medyo mag-lighten. Tsaka magpantay-pantay siya. So, ito ang start ng aking preparation. Kailangan maglagay ng nail polish. Okay, let's see what will happen tonight. Okay, so ito yung polish ko tonight, kinetics. So, ito yung finished product. Finished product talaga yun. Ayan, natapos ko na yung aking nails. And ready na siya. Kaya effects na itong aking bonggang-bongga. Diba? See you! Okay, so first na ilalagay ko syempre yung foundation. Yung foundation ko, ano ba to? Nature Republic. Pero syempre, ano na, nasanay lang ako. Kahit ano man yan, basta meron kang starting. Manipis lang muna. Just to put some alignment. Syempre, kailangan mong gamitin yung mga ang tawag dito. This one, yan. Pores. So, kailangan natin ilagay yan. Kasi masyado akong ma-pores. Yan lang. Gusto ko lang siya. Maganda siya. Fairness. Okay. Then, yung mga shuba ng ganito. Ano ba ito? Okay din yan. Cute yan. Ginagamit ko siya. Full lang. So, this one. Ganyan daw. Lagyan mo lang ng ganyan. Sa mata. I don't know. Sundan-sundan mo lang. Kung ano nasa YouTube. Right. Tapos, lagyan mo raw ng para mabiblend po. Lagyan mo naman ng naked skin. Ayan, para naman sa contouring. So, sa contouring, pwede mo ilagay itong silicone naman, which is cute naman siya. So, ilagay mo daw siya dito. Pwede mo ilagay dito. Pwede mo ilagay dyan. Mamaya mo siya i-blend. Para matuyo na. Kasi, syempre magme-makeup ka. Medyo matatagalan pa. So, basta kung ano yung gusto mo i-contour. Ilagay mo yan. Basic lang. Syempre, para matangs pa ilo. Then, saka mo siya i-blend. So, blend mo. Siyempre, lagyan mo ng konti. Diba? Ganda. Wala lang. Magsasama-sama lang siya. So, mega blend ka muna. Yun lang yung palagan muna. Okay? Yun lang. Hindi ka lang masyadong makapal. Right? So, siyempre, next naman sa akin is yung napaka-alo na kong kilay. So, meron akong pencil. Medyo malabo. Sinadya ko yung malabo. So that, hindi halata na hindi ako marunong. Ito parang pencil lang siya. Na gel. Hayaan mo nang medyo lampas-lampas. Pwede mo namang ayusin later. Siyempre, you need this N7 ba yan? So, meron kasi siyang parang blend. So, you can always fix it with your brush. Okay? So, do the same din sa other side. Siyempre, maganda yung dapat talaga fix yung kilay mo kasi lahat ng maganda ang kilay. Amazing. Pero kailangan mo siyang ayusin kasi minsan na-over naman. So, dapat simple lang. Okay? Pwede mo naman kasi i-fix. Kumbaga, parang highlighter siya. Maganda tong N7 na to, N07. Yan. Diba? Okay naman siya. Ngayon, pwede naman tayong maglagay ng kailangan malagay nyo na agad yung mga eyeliners, which is ano ba to? Gosh. Parang maganda na. Masyadong mahaba. Okay lang na medyo makapal kasi panggabi naman siya. Pero hindi masyadong makapal pa rin. Basta ma-highlight lang yung eyes mo.
tayo sa eyeshadow. So, yung eyeshadow naman, lagyan mo ulit ng mga malupitang pang base. Pang base naman yung eyeshadow dapat. Para kumapit. Ito pa rin yan, yung mga color na yan. Then you can use the brown muna. Para maganda ang effects. Diba? Contour din. Kasi nga, wala akong eyelid. So, kung namang problema ka kasi pag wala kang eyelid, you can use this as the base. Social lang. Joke. Wala lang. Gusto ko lang mag-dark yung eyes ko. Then now, you can use, kasi ano ba yung color ko? So, para medyo may kulay ang buhay, dito tayo sa Sephora naman, Gleaming Stones. Ito yung colors. Pwede mo na yung paglaruan. So, let's see. Actually, first time ko rin itong pagsasama-samahin. So, gayahin natin. Ang pinaka-dark daw, this one, dapat dito. Sa tulo. Next, dark. Sunod naman, palight na siya. Pwede ito. Gray naman. Kasi yung lahat ng color na to. Then, pwede rin itong isa na medyo may bling-bling. Pwede yung mas bling-bling. Then, pwede rin yung isa pa. Anyway, later na yung pang-blend. So, this one, kailangan natin siyang i-blend together. So, balik ulit tayo sa isang brush. Okay. So, dahil dito, i-blend mo na siya. Yan daw dapat ang pag-blend. Okay. So, do the same this here. Kasama-sama na siya. Na-combine na. What do you think? Tapos, pwede na siyang ibang brush naman to blend it. Yan. Para medyo mag-lighten. Tsaka magpantay-pantay siya. Okay. Next is, pwede mo nang lagyan ng another, yung pinakang bling-bling na para winner sa effects. Yun lang, para lang maganda lang ang peko. Tapos pwede mo na siyang ilagay sa ilalim din to have these effects na nakakapagpaganda. Para match sa yung eyeshadows. Tapos lilinisin mo ulit siya based on your foam. Pwede mo lang dagdagan nung ibang powder is dito pa rin sa naked. So, may powder to. Yan. Pwede mo rin i-highlight. Diba? Highlight na highlight siya talaga. Yan lang. Then, you can still put more. Kasi parang hindi masyado yung eyeliner. Pero pwede na rin. Pero, i-finish mo naman siya sa mascara. So, I have this. You can use this para mag-long daw yung mag-extend yung iyong lashes. So, para hindi siya. You can use it Okay. Tapos, I can also use different kind of mascara. So, para mag-volume daw, dapat yan, ganyan. So, isa pa ito, bombastic. So, lahat yan, ilagay nyo na ilagay. Para talagang bonggang-bongga ang iyong mascara. Then, pwede mo rin lagyan yung baba. Pero, okay na. Hindi ako marunong sa baba. Okay na yan. Yun lang. Then, you can put something na sa iyong face, like blush on. And, blush on natin. So, blush on ko. Naked flush. Alright. Bonggang-bongga. Yan, yun lang. Gusto ko lang ma-feel na may blush ka. Kaya lang, feel ko lang. Then, you can put your lipstick na. So, ang lipstick ko is, para lang mga 24 hour. Pero sa ngayon, ang gusto kong pagsama-samahin yung aking mga lipstick, MAC lipsticks. So, this is included. Ano ko yung pink. And put this red. Then you can put again another lipstick, puro mini. Hindi na ako nag-lip liner. Gusto ko lang yung marami silang ilalagay. Pwede rin lagyan ng orange na MAC.
And pwede rin itong isama. Yan. Tingnan yung combination ha. And lastly, yung papatone down. Gusto ko lang. Nice, right? Wala lang, feel ko lang. Tapos matagal siya, in fairness. Sa sobrang tagal, talagang hindi na siya matatanggal. Okay? Kahit naliligo ka na minsan at natututbrush, hindi siya matatanggal. Alright, so I have this MAC. Wala. Hopefully, okay na yan. Tapos pwede na yung hair. Like this. Thank you. Gamit ko naman tong hair dryer ko. Tapos, pwede mo na siyang i-set. Dry lang. Tapos, itong baby bliss, pwedeng palitan ito para mas cute kasi ito suklay lang. Okay? So, palitan natin. Ito napapalitan yung baby bliss ng yan, sa ulo. Palitan naman natin ng this one. Yan. So, dito naman siya sa taas, maglalak. Okay? Yan. So, hindi na siya matatanggal. Hi! So, ayan na yon. Simple lang.